Gawa tayo ngayon ng super moist chocolate cake. Before anything else, preheat your oven to 350 Fahrenheit and prepare all your pans. I-pause or screenshot ang mga sumusunod na mga ingredients at i-prepare muna natin. Kumuha ng malaking mixing bowl at ilagay ang all-purpose flour. Isunod ang cocoa powder. Next naman ay baking soda. Lagay ang baking powder. Sumunod naman ang asin. Haluin natin ang mga dry ingredients at isisip natin ito para maiwasan natin yung mga lumps at saka yung mga kung may dumi man ay makikita natin. I-pause ulit ang video, ihahanda naman natin ang ingredients letter B. Isang maliit na bowl, mag-crack tayo ng 6 na fresh na itlog. Sumunod naman ay buttermilk. Kung wala tayo nito, kukuha lang tayo ng 2 cups of fresh whole milk at maglalagay tayo ng 2 tablespoons of any acid like vinegar or lemon juice. Sunod na kakailanganin naman natin ay ang tinunaw na butter. I-ready mo na rin ang asukal. Gawa nito, kung wala kang mixer, pwede mo itong haluin ng whisk sa isang bowl na malaki. Nahin natin ang itlog, haluin itong mabuti. Ilagay ang tinunaw na butter at haluin itong mabuti. Sumunod na ingredients na ilalagay natin ay ang white granulated sugar. Haluin mabuti hanggang mag-combine ang ating mga ingredients. And ready na ang ating mixture. Huwag kakalimutan na scrape ang ilalim at ang gilid ng inyong mixing bowl. Sunod naman nating ilagay ang ating buttermilk. Magpapalit lang ako sandali ng paddle attachment dito sa aking mixer para pag naghalo tayo ng dry ingredients ay hindi siya ma-overmix. Naman ihahalo na natin ang ingredients A or ang cocoa mix ng 3 increments. It means 3 hati. Kailangan kahit may konti pang harina kayong nakikita habang hinahalo nyo ito. Basta tandaan nyo, don't overmix. Ang ating pinakahuling ingredients ay ang hot water. Kung gumagamit kayo ng mixer, dahan-dahan itong ilagay para hindi kayo matalsikan. Ayan na, ready na ang ating batter. Huwag kayong mag-alala, talagang very liquidy ang batter na ito. Scrape ko lang ng spatula ang aking mixing bowl para masiguradong nahalong mabuti ang ating batter. Gamit ko dito ay 12 inches by 3 inches round pan. Nilagyan ko to ng parchment paper at nilagyan ko ng konting oil. Pinaghati ko lang sa dalawa ang aking batter kasi dalawa lang ang pan ko. Pero kung may 3 kayong pan, mas okay kung may 3 pan. Bibake lang natin ito sa 350 Fahrenheit ng 35 to 45 minutes. Pagka nagtusok kayo ng toothpick sa gitna at wala nang sumamang butter, ibig sabihin luto na ito. Yan, luto na ang ating super moist chocolate cake. Sana magustuhan nyo. Happy baking!